Oh. Ay. Ano ko ko ko? Pinapalambot ko ngayon. Sakit ko na yan. Sakit. Yung ano. Mangga. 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 Ano ba? Mangga ka lang. Oh. Sige na. Word. Sa. Natin ni. May peso? Sigurado? Weh. Ito? Tarantado ka? Tarantado ka? May peso? Awa. Gago ka? Ayan. Gumpisa sa inyo, gagi. Oh? Gago ka, ito. Ito, Teresa? Gago ka. Ilang dress mo? Matilan. Naglag ka na. Gago ka. Huwag ka ma-stress. Huwag ka ma-stress. Madre, loob ko. Lumalakas ako, Juris. Labas tayo, huwag kang susunod. Huwag na pala. Tapos ako. May peso? Ngayon lang. Ayaw na, Kainis. Ay, huwag na. Mamamangga ka? Luluto ko naman ito. Pasalamat mo. Sa mga gudyano sa tamang bahay ng bata. Kasi gara-gara lang. Pero kung sana wala siyang kasama o ng ganyang pag niya. Patay ka?